Hello class. So we're done with chapters 1, 2, 3, 4. We're halfway there. So ano sabi natin? Nangangarap, makipagrelasyon, i-announce sa buong mundo, at tingnan kung ano ang mayroon. Diba? Kasi elements. Tingnan nyo class. Ano ito? General purpose. Diba? Fundamental and enhancing, financial statement and reporting entity, financial statement and elements. O, kita nyo naman class ang dulo niya. Puro E. Diba? Sa tatlo. So, tingnan natin yung ating 5. But, before we go to 5, let me continue. Yung unit of account sa elements and what will be your basis in reporting. Uy, ito ano ba unit of account? Rights, asset, obligation, liability. No? Kailangan daw alam niyo yung recognition criteria and measurement. Recognition criteria, ano yan? Sa journalizing, ano yung basis mo, and measurement will be the values. Okay? Ma'am, sample. Okay. Kasi nga asset, sa cash. When do we recognize cash? And how do we measure cash? Siyempre, yung cash, tangible yan. Madali mong malaman. Bills and coins, kung magkano bills and coins. Receivable. When do we recognize receivable? When the transaction occurs and there's a claim, diba? Doon sa client mo kasi umutang na siya, diba? And how are you going to measure it? Are you going to use allowance method or direct write-off? Inventory. Recognition. When do I recognize inventory? Well, at the time that you own the goods. Kaya nga, there's an issue in terms of the goods in transit. And how am I going to value my goods? Is it first in, first out, or averaging? And will I use net or gross when recording? And should I use retail method or not? So, there more of a consideration if you are in inventory. Imagine class, so ilan yung naririnig nyo? Gross net, FIFO, average, retail method. O, diba? So, yung tinatawag na recognition criteria. Tsaka, measurement. Substance class. Substance over form. Always look at the substance when you are dealing with your transactions. Okay? Ano to? Substance over form, being reminded to you. Ito yung naka-red. Yes, we know na ang income at expenses ay related sa asset at liabilities. Tingnan nyo to. Diba, sa revenue, sa inventory, ito yung cost of sale mo. Sa revenue, naapektuhan niya yung sales. Dapat daw, you also remember, sabi nga, focus on performance, diba? You also,
give information with regards to your income and expenses. So, you have the revised definition of an income and the revised definition of an expense. Ano yan? Pag income daw, increase sa asset, decrease sa liability. Naniniwala ba kayo doon? Na pag nai-increase daw yung asset, mag-i-increase yung equity. Tama ba to? Oo naman, oh. Ayan, oh. Oh, ito yung 1. Tapos, ito yung 2. Diba? Kasi pag nabawasan yung liability, iisang side lang yan. Dapat tumaas yung equity. O, diba? Expense. Kung increase doon ng asset, dito naman decrease ng asset, increase ng liability, at decrease ng equity. Paano nangyari yun? Nagbayad, ano ba pwedeng mga expenses? Bayad kang sweldo o decrease in cash. Tapos dito salaries expense, decrease in equity. Ano pa? Hindi mo nabayaran yung sweldo. O increase in liability, tapos decrease pa din sa equity kasi salaries expense. O, diba? Totoo naman yung inyong definition sa experience nyo. Pero minsan pagka ganyan lang, no? Parang hindi madaling intindihin pag walang samples, no? Talagang ganun ang buhay sa mundo. Kailangan may experience para mas matandaan. Patapos tayo susunod. Ayan, recognition at derecognition. Ano ibig sabihin ng recognition? Capture. Ay, magaling mama ko dapat mag-capture. Oo naman. Tatingin mo, sasagutin ka ng oo nang nililigawan mo. O hindi ka marunong mag-capture ng mga important moments. Ganun din dito. Dapat ma-capture mo yung important moment para sa financial position at para sa financial performance. Kaya nga, Ayan, no? Asset, liability, equity. Okay. O kung gusto mo, alis. Kasi, meron ng income and expenses. Diba? Ito yung asset, liability, capital or equity, income, at saka expenses. Okay? Ay, ganun pala yun. O, kita nyo, naka-under pa rin class sa relevance at saka faithful representation yung recognition criteria nyo. Bakit? Kasi sa accounting, you exercise judgment. Dahil you exercise judgment, titingnan daw natin yung what will be affected. Dahil, pag sa relevance kasi, ang tinitingnan natin, yung economic benefit at saka yung existence. Kasi alam mo yun, baka naman kasi ikaw lang nagkiklaim na kayo na. Dapat, yung existence ng relationship, hindi naman uncertain. Tsaka dapat, hindi naman sobrang low yung, alam mo yun, class, pag mababa o halos walang pakinabang, gusto mo tuloy niyo relasyon? Martir lang ang peg? Hindi naman. Ano nga yan? Give and take. Dapat of equal footing kayo. Dapat, yung economic benefit, kaya nga relevant magkakaroon ng, tingin mo pag low, magkakaroon ng impact yan? Nararamdaman mo? Siyempre hindi. For it to have a difference, dapat it can be felt. It should be significant. Kaya nga we talk about materiality. Diba? Kaya mga siya napansin, lakas ng dating. But at the same time, because you decided to have the relationship, you have to be very faithful naman, class. Ma'am, ba't mayroong ganyan? May uncertainty.
Kasi nag-estimate ka but at least you go through the proper procedure, proper process. The model that you use is well supported. O di, at least you were able to explain why you use that particular method. Diba? Ma'am, saan pumapasok to? Recognition inconsistency. Kasi diba, ang dami mong valuation method. Dapat, make sure that it is well explained and somehow you have given the nature why there are changes. Tapos ito, kita nyo class, itong measurement sa value, valuation, ito yung pag sa input ito. Ano to class? Sa input, process, output. Okay? Kasi yung recognition sa transaction to Presentation, ano na yan sa FS na yan Ay, cost constraint daw yung ano nyo. What will somehow make it challenging for us? Kasi, ano ba nauna? Benefit o cost? Itlog manok. Siyempre, you have to be willing first to be in a relationship. Dapat kasi ikaw muna magbibigay. Alangan namang tatanggap ka muna bago ka magbigay. Dapat willing ka muna magbigay. Diba? Bago ka makatanggap. Give muna. Kaya nga class na sinabi, give and take. Hindi naman sinabing take and give. Diba? Yan yung sa cost. Kasi when you give, definitely you incur costs. And incidental to incurring costs, then you would earn benefit. Diba? Then, ano pa? Yung ibang concern natin. You were given a summary of the changes and these changes are minister sa inyo measurement, no? Tsaka yung ang bago kasi dito, the recognition. Basta sabi, pag recognition, ang magde-define yan, yung definition yun ng yung asset, liability, tsaka equity. Tsaka siguraduhin mong it was recognized within the bounds of the qualitative characteristic. Para na sa ganon, yung i-issue natin na financial statement can somehow be can provide basis for the user to understand, and be able to walk through the FS. Yan. Ayan na, binigay na sa atin. Bakit daw siya importante yung pagre-recognize? Sasabihin niya kasi kung performer ka ba? Mapera ka ba? Malakas ka ba? Diba? Kung walang recognition, paano mo makikilala yung partner mo? It's a way for us to know our partner. So, kaya ganun. It will it will tell us if we have a future. Okay? Let's go to chapter 6. Meron dito. The recognition nga pala. Sabi nga natin, pag may dead, tatanggalin. Ba't tinanggal? Diba? Naku, ganun talaga. Dagdag bawas sa relasyon class. Pero hindi ibig sabihin maghihiwalay kayo. Paano yun, ma? Car. Pag-adjust, may mga bagay ka na babaguhin. Diba? O di mawawala na yun. Reconcile, ganun din. Correct, ganun din. May mga bagay ka talagang aalisin. Dagdag bawas nga, class. Para na sa ganun, mas maging long-term yung relation nyo, sustainable. Ang mga itinatapon, yung not good. Diba? At ang mga mini-maintain, yung good. So, anong sabi?
ang asset pag nawalan ka na ng control. Or, yan, hindi mo na siya utang. Ma'am, ba't ba kasi merong derecognition? Pag hindi na sa'yo, huwag mo na kasing piliting sa'yo pa, mag-move on ka na. Kaya may derecognition. Wag ka namang delusional. Diba? Ma'am, ano ba pwede maging sample dyan? Hindi, dito, pag wala ka ng claim sa receivable, tanggalin mo na siya. Pag bayad na yung utang mo, ganun din. Kasi yan yung mga pwede kayo makarelate. Ma'am, pwede ba daw na ang derecognition ay resulting from a transfer? Pwede naman. Pero yung mga limited case daw yan. At dapat, we continue to recognize. May lang ang sabi. Diba? Pag resulting from a transfer. Okay? Ito na tayo, Dalawa na lang after this. Diba? Ano the basis ng measurement natin? Ito, fair value, value in use, or current cost. Ma'am, ayun meron pa. Ito yung 1. Ito yung 2. Yan. Napansin, sabi ko nga sa inyo laging accounting nag-uumpisa sa 2. Pag tatandaan nyo na yung 2, tsaka na kayo mag-expand. No? Sige. Historical. Ito, past. Ito, present. Meron pa nga yung future kung gusto nyo sa pagbavalue. Pero dito ang sinabi lang, kung magkano man siya, nung panahon nangyari ito, dun mo, yun ang gamitin mo. Diba? Kaya alam mo yung mga bagay na, hindi naman pwedeng puro pass na lang. Katulad ng receivable, ina-estimate mo how much it is now. Kasi right lang siya. Inventory din, lalo na kung may mga significant decrease. Halimbawa, na-damage yung inventory mo. Sa ayaw at sa gusto mo, ika-current value mo yan. Due to flat, ganyan. Diba? Ano sinasabi diyan? Di kung magkano siya ngayon, yung fair value. Titingnan mo yan sa market participants. Yung isa, value in use. Yung isa, fulfillment value. Ito naman, puro expectation ang basis mo dyan. No? In relation to future cash flow. Okay? Then, current cost would be, ano yan? Pwedeng ang gamitin mo dyan, book value base or what's prevailing in the market. Okay? Yan yung sa measurement. Yan yung may pagbabago, di ba? Ano pa isabi sa measurement? Yan, binigyan kayo ng mga factors in the premise of relevance and faithful representation. Yung mga pagbabago ng cash flow, paano yung response niya sa market, no? Ano pa? Ayan, puro measurement ng uncertainty to class, Parang gagawin daw natin. Pag may mga mismatch, parang gagawin. Dako. Kailangan mag-adjust tayo. Diba? Choose what would be supporting your faithful representation. Kaya kailangan, you always consider the nature of the information. Okay, yun ang pinaka-crucial or critical. Okay? Ano na uli? Yung measurement natin,
past, present, history, pair value, diba? Or value in use, pag asset, fulfillment value, pag liability. Ano pa? Uy, aside from fair value, yung dulo, ano siya? Current value. Kaya nga present eh. Okay. So, ano yung sinabi sa atin sa 1? Ay, hindi na pala sumusulat. Wait. Okay. You have 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? So, naka-anim na tayo. 6 is measurement. 5 is objective. Si Fe. Ano pa to? FS, reporting entity. FS, element. Ano yung chapter 5? Ano yung chapter 6? Recognition and derecognition. Hindi nyo napansin. Chapter 7, presentation. This one, input, process, output. Diba? Oh, chapter 5, chapter 6, chapter 7. Kasi yung chapter 8, capital na yun. And capital maintenance. Okay. Okay? Nakapag muni-muni na tayo. Okay, now presentation is related to the output, so we'll have I will discuss this in the next video. Thank you. Always keep safe. Good day.